Welcome back to our channel. So ngayon gagawa tayo ng bananacue. So we just need sugar, banana, at saka yung oil. So start na natin to i-heat yung oil natin. Pag mainit na, try natin i-touch ng either spatula or sandok ba guys, pwede rin. Mainit na ba yung oil, then pwede na natin ilagay yung sugar. So ganito lang guys. Tapos, try mo haluin ng haluin hanggang mag-melt na yung sugar. Okay? So, enjoy watching guys! Yan, malapit na guys. Medyo nagmimelt na yung sugar natin. So, soon, pwede na natin ilagay yung banana natin. Mas masarap kasi guys pag talagang sticky yung sugar bago natin ilalagay yung banana para talagang didikit siya sa mga banana natin. So, ngayon guys, ilalagay na natin yung mga banana natin yung nakakat na in small pieces. Medyo mausok. Okay, tapos haluin na naman natin ng haluin hanggang lahat ng part ng banana na-coat na siya or na-cover na siya ng sugar. Yan. So, ganito na siya guys. Ang sarap ng kumain. Namiss ko na mag-bananacue. Kaya lang itong banana ko medyo masyadong mahinog na. Almost na mag-overripe siya. Mas maganda yung parang yung half lang. Yung parang kunting hinog lang. Hindi talaga grabing hinog. Mas masarap siya na i-bananacue. Kasi hindi siya nadudurog. Pag overripe na kasi yung banana, sa kakahalo mo, tingnan mo yung banana ko, parang medyo ang soft na nila. So, parang nag-start silang nadudurog. Kaya, di masyadong maganda pag overripe na yung banana. Gamitin na pang bananacue. Yan, malapit na tayo matapos guys. So, ito na. Pwede na natin ito ilipat sa lalagyan natin. Pero usually, hindi ko diretso ilalagay sa plato. Nililipat ko muna sa parang strainer para madidrain pa yung mga extra oil o excess oil. So, ganito lang guys. Para pagkain mo, hindi masyado oily yung bananacue natin. Ah, sarap! That's it guys. Mas masarap pa rin yung saging natin dyan sa Pilipinas compare dito. Yan. So yan guys, makikita nyo yung oil, diba? So at least na-drain natin yun. So tsaka na natin ilipat sa plato. Yan. Bango. So, tapos na guys. Thank you so much for watching. Hope you enjoy. Please don't forget to like and subscribe our channel, especially for those who are new in our channel. God bless you all. Bye.